Alright, so isang mapagpalang umaga sa ating lahat dito po sa Malabon Fish Market kung saan ay dinarayo ng ating mga kababayan. So mag-a-update tayo ng kanilang mga latag na ating makikita at i-update din po natin yung mga presyuhan sa kanilang mga latagan dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So ito pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Ano? Ngayon pa lang. Alright, so mag-update na tayo, no? So shoutout sa asawa mo na masipag maghanap buhay. Parang ikaw lang. Oo, laban lang tayo sa hamon ng buhay. So update tayo ngayon dito, no, sa mga latagan dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So ito po yung papasok po sa loob po ng fish port. At yung bungad po natin dito ay yan po yung RKS, no, Consignation. So ganyan po pagkaguluhan yung mga latag po dito ng bangus na kanilang maiuulam, no, o bibilhin dito sa pwestuhan ni Kuya Buboy. So yung mga presyo ng mga kada piraso dito ng mga bangus, ito po yung pinaka-tagging price. So meron tayo ditong presyo na 150 at meron din po 170. Kada piraso po yung bentahan, ha, yung mga bangus na latag po dito sa pwesto ni Kuya Buboy. So hindi natin matutukan dahil nga may nakaharang na motor. Opo. Ga-update tayo para sa bagong latagan. Saan pa kayo galing yan? Valenzuela. May Kawayan pa, layo. Di ba pala kayo galing? Ay. Pag ganitong oras sa Ubando, pawala na. Kailangan maaga rin sa Ubando. O, madaling araw, mga 4:30 or 4 o'clock ng umaga. Thank you. Shoutout sa inyo, ha. Ingat kayo, ingat mga Lodi. Shoutout. So pinagkakaguluhan po yung latag dito ng bangus, no? So yan po yung presyo, 150, 170. So pinagkakaguluhan yung latagan. So dito naman tayo sa iba pa mga latag dito sa Malabon Fish Market. So mga paros na latagan dito ay 50 pesos lamang po yung mga tumpukan. Tapos mga hipon natin, no? 100 pesos tumpukan, isang bilao yan. Malalaki pa. Pantempura. Ayan, pantempura, no? Malalaki mga hipon, no? 550 na lang. Ayan, 300 pesos kada bilao. Sige, 500, bigay ko dalawa. O yun, dalawang 500 pesos. Shoutout sa inyo magtatay. Good morning. So ito yung mga latag ni Kuya Romy ngayon, no? Mga bangus, dagupan at tilapia Batangas. Joy, magkano ngayon presyo ng tilapia natin? 120 pa ngayon. 120. Ang bangus 200 po mga per kilo ng bangus dagupan ni Kuya Romy, no? Yan po yung mga per kilo ng kanyang latag ng tilapia Batangas at mga bangus dagupan. Kuya Romy, shout out. Shout out sa iyo, Boss Lando. So salamat po, ha. Busy po kayo. Salamat po, Joy. Thank you. Salamat. So maghahatid pa rin tayo ng mga presyohan dito sa Malabon, no? So pinagkakaguluhan yung latag dito ni Kuya Buboy talaga sa kanyang pwesto. So shout out sa iyo, Ate Pam. So shout out sa iyo. Good morning. Good morning. Sige, tuloy-tuloy lang tayo sa update. Tapos ka na. So ito po yung mga tumpukan, no? 50 pesos at 100 pesos sa mga galunggong at alumahan.
Yan yung mga latag dito. At hipon natin dito ay 300 pesos ang per kilo. At may mga sari-sari din pong isda na masarap sa mga pangat, no? Ayan. So shoutout sa iyo, Lodi. Kaway ka naman dyan. Tapos may mga latag dito, mga baby pogita, banak, at mga isdang lapis, buging, kung tawagin sa ganitong klaseng isda. Sa ganyan, magkano mga presyo? 200 dito. Parehas po mga 200 pesos, no? Yung mga kilo ng sari-saring mga isda, buging, lapis, tapos ito po yung masarap na mga pangat o kinalamansian, kamatis at kalamansi. So yan yung latag ni Boss Warley, no, dito sa Malabon Fish Market. So shoutout sa Pogi. So dito naman tayo sa mga presyohan ng kada piraso pa rin po ng bangus na dumagsa. Ito po yung mga presyo. 170 po ang kada piraso ng mga bangus at meron din po 150. So kayo na lang po ang pipili ng mga laki na inyo po mabibili sa halagang 170 at 150 na mga kada piraso, no? Mga bangus. Tapos tumpukan dito ay 50 pesos. Ganyan po ang mga presyon at 100 pesos tumpukan po ng mga galunggong. Dito rin po mga 50 pesos na tumpok-tumpok na inyo mabibili at pangulam na sa inyo pamamahay, no? Dahil mga tumpukan po ngayon ng mga isdang lapad, 50 pesos lamang po yan na inyo mabibili. Sulit presyo pa rin, no, sa mga latagan dito. Mga isdang turay na inyo pong nakikita sa aking vlog at mga kabase. Mga tumpukan din po, no? 50 pesos tumpukan po dito ng sapsap natin, no? Pangmasang presyong ulam. Nakakapagpangat ka na sa kalamansi. Fresh na fresh po yung mga 50 pesos tumpok ng sapsap. So pusit natin. Ayan. 100 pesos tumpok at 400 pesos po yung per kilo. Ayan, mga 50 pesos na latagan ng galunggong at 100 pesos na mga tumpukan. So, ganyan kasigla po ngayon ng Malabon Fish Market. Ayan, no? Yan ang mga presyo na ating makikita nyo sa aking vlog dito sa Malabon. So, tumaas yung alumahan natin, no? Isang kilo, 280 ang mga presyo. Ang gigi po natin ay 200 pesos per kilo. Yan yung mga alumahan natin malalaki, no? 140 ang kalahating kilo ng mga isdang alumahan. Katulingan, bossing, magkano? 240 kilo. 240 ang per kilo. So tumaas na yung mga tulingan natin. 240 per kilo dito sa Malabon Fish Market. Grabe din yung pagkaguluhan yung mga bangus doon ni Kuya Bugoy, no? Kahit na sa halagang 170 at 150 ay pinagkakaguluhan pa rin ng ating mga kababayan. So presyo ng mga tumpukan po dito ay 100 pesos. Pusit at 300 pesos per kilo. 200 pesos per kilo ng galunggong at meron din siyang latag dito na 50 pesos. Ganda lang po kasi, singat na lang. So, ganyan po yung mga presyo na ating natatnan dito sa kahabaan po ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. At dito naman po sa kabila sa mga latagan po na mga isdang bato, no? So, ito, lalapitan natin yung mga latag dito. Sa latag ni Paring Ben, no? Ayan, mga yellowfin tuna, nalatagan po rito. At mga galunggong na tumpukan. May 100 at 50 pesos tumpok. So ito yung mga gulyasan at bangus, dagupan at mga yellowfin tuna, no, na inyong mabibili rito sa pwesto ni Paring Ben at ni Ate Beverly sa Latagan at Tilapiang, Batangas. Ayan.
At lilipat na tayo sa iba pang pwesto dito sa mga latagan ng isdang bato. Dito po sa Malabon Fish Market. So dito mga isdang batalay, no? Yan po ang 200 pesos per kilo. Parin Ben, magkano nga yung yellow pin mo? So ayan po, no? At 180 sa lapu-lapong itim. Tapos may mga 120 po dito, no? Mga halo-halo mga isda. At kababalik lang ni Paring Rodi ngayon sa Malabon Fish Market. Ayan mga latag niya, no? Mga flying fish, 120 pesos per kilo. Paring Rodi, magkano ngayon yung ano mo, lapu-lapo? 300. 300 ang per kilo, no? Lapu-lapo. Kung kababalik mo lang, ha? Galing probinsya. Pauwi mo lang ka. Kailan na uwi? Hindi ka lang nagtinda. Pre, salamat. Thank you, ha. Thank you. So, yung mga latag nila, no, na mga presyon dito sa Malabon Fish Market. At latag ni Kuya Warren, no? Mga isdang barakuda at yellowfin tuna. Kuya Warren, magkano yung barakuda mo? 250 per kilo. Yan ang latag niya ngayon dito, no? Kuya Warren, salamat. Dito naman tayo sa pwesto, no, ni Boss Aris. So shoutout sa iyo, Boss Aris. Good morning. Magkano ngayon mga labahita? 180 per kilo. Salmon. Ito po salmon, no? Tapos lapu-lapu. Mga labahita na mga natagan ni Boss Aris dito. Dalagang bukid, Boss Aris, magkano? 200 ang kilo. Ito yung dalagang bigla. 160. Kapagi. 140 po mga per kilohan, no? Ng mga latag dito ni Boss Aris sa Malabon Fish Market. Sa mga local salmon. Dito, Boss Aris. 220 sa mga per kilohan, no? Ng mga isdang salmon dito sa kanyang latag sa Malabon Fish Market. So, shoutout sa'yo, Pogi. Ayun. Napahinga ka rin kakaliskis. Salamat. Thank you. Shout out. Isang linggo wala ka. Agad na naman mangungutang. Boss Ari, salamat ha. Thank you. Nanay Noemi, good morning po. Shout out po. Ito yung mga per kilohan ngayon ng kanyang latag. Alumahan po natin ay medyo may paggalaw, no? Yan po, dati mura 120, 100 ang kilo, ngayon dumoble, 200 pesos na po yung per kilo. Tapos 220 naman po sa mga yellowfin tuna. Dito po, Nanay Noemi, 180 pa rin po mga per kilohan ng mga bangus po natin na bangus dagupan sa latag po ni Nanay Noemi, no? Nanay Noemi, salamat po. Shout out po muli. Thank you po. Alright, so lipat na tayo dito sa kabilang side at update pa natin yung mga latagan na ating may update dito po sa mga tumpukan. So ito yung mga 50 pesos. Galunggong tumpukan. At mga isdang salinyasi na maliliit, 50 pesos tumpok. Masarap yung paksiw, no? 100 pesos kilo. At mga bangus din po natin dito, meron 120, 130, no? At 150. Yan po yung mga kada piraso po ng bentahan nila rito. So ikaw na talaga ang pipili ng laki ng mga bentahan dito, no? Na mga bangus na kada piraso dito sa Malabon Fish Market. Daming bangus at mga galunggong pa rin, no? Alright, so lipat na tayo. Mga talaba natin, no? At alumahan, tulingan at gulyasan. Magkano presyo ng tulingan? 200. At 200. Sa gulyasan? Parehas. Sa alumahan? 240. 240. Yun lang po ang naiba sa latagan po ng presyo po dito, no? 240 sa mga isdang alumahan.
So press na press po no, na latag po dito at mabibili po ninyo sa kanilang latagan sa Malabon. At ang galunggong no, ayan po ay mga 100 pesos na tumpukan. Di ba sa Boulevard, kailangan puti? Ang dami ko nabili mo. 150 dalawa. 200 kilo. Espada. Yan po ay 100 pesos tumpok. Ay, pagbilang ka namin. At dito 50 pesos tumpukan ng mga galunggong maliliit. Kwenta ng 50 lang. Pangmasang presyo. So update natin yung latag ni Jumong. Jumong, magkano hipon mo? 320. Yan po yung 320 na per kilo ng mga hipon. Tapos shout out sa iyo, Kabugri. Magandang umaga. So, matumal na naman. So ito yung mga presyo ng kanyang mga bangus. 150 at 130, no? Oo. 130 at 150 na mga kada piraso ng bentahan ni Kabugis ng kanyang mga bangus. Kwenta lang yan. Malaki to, 150 kung kumpara mo doon sa itaas. 170. 70 lilit pa. Kwenta lang ganun pa Mas malalaki to. Kwenta lang. Salamat Kabugis, thank you. So mga galunggong ni Boss Jomel, no? May 50 at 100 pesos. At 150 po sa mga balat po dito. So, 150 na lang po yung per kilo po ng mga galunggong dito ni Jomel. Alright. So lipat na tayo dito. So sa mga latagan dito sa gulayan, no? So yung mga presyohan ay hindi naman din po nagbabago. At may mga 20 pesos pa rin kayong mabibili na kada balot. At tawirin na natin tong lugar kung saan ay bentahan ng mga gulay. So good morning po, Nanay Cherry. Bestseller na pakbet, no? Nagtataas, no? Sitaw, napakamahal. Magkano na ngayon ang sitaw? Sitaw, 70. Yung isang Tali. Isang tali lang, isang bugkos. Eh, mahal lang sayote. 180 Eh, sayote po. Toyota, 1.5 Oh, napakamahal na po ng sayote ngayon, no? Medyo may paggalaw talaga yung mga presyo ng gulay. Bumaba ang gasolina, pero tumaas naman ang gulay. Oo, Kahit anong mahal, kakaya. tama, tama. So, yung mga presyo natin doon, no? Maghahanap buhay pa rin kami. Kailangan pa rin talaga. Kailangan pa rin maghanap buhay. So, yun yung mga 20 pesos, 50 pesos na mga balot. Nanay Cherry, salamat po. Thank you. So magandang umaga po. Good morning. Ay, Marciano, good morning. Ba't kahapon wala ka? Ba't wala ka kahapon? Tulog maghapon. So update natin yung mga latag lang gulay rito, no? So talbos 10 pesos. Papusan po pipino magkano? 60 ang kilo. Sa sibuyas mo ngayon magkano? 100 pesos per kilo. Itong kalalaki po, no? 100 pesos per kilo at mga 10 pesos na okra. At yung mga nakabalot din po dito ay 20 pesos na inyo pong mabibili. At yung mga nakatali po dito mga gulay na pangsahog sa sinigang, ayan po, no, may mga malunggay, kangkong, talbos, alugbati. Tapos kapag magtitinola po kayo ay meron din po ditong daong sili. Sa mga mahilig magbulalo na nilalagay ng mga leek, meron din po rito. At iba pang mga gulay na atin pong ina-update, no? Gio, magkano repolyo? 70 per kilo. So, ayan yung mga update, no? Ito, mga 10 pesos lang ito eh, itong mga latag na to. Maliban sa kangkong, medyo 20 pesos yan, mga presyon. Magkano ngayon ang karot? Carrots, 140. 140 ang mga karot. Ang ating luya, Luya, 140. 140. So, same price pa rin, no? Walang pagbabago sa mga presyon ng mga luya. Ang patatas,
Tapos 140. 140 pa rin ng mga per kilo. So yun po yung update natin dito sa latag ni Gion sa mag-asawa na magkasama lagi dito na nagbebenta po ng mga gulay. So shout out. Shoutout Boss Lando sa mga followers natin dyan, mga mamimili. Shoutout sa nanay ko. Ayun, nag-aalaga. Pinag-alaga mo si nanay ng bata. So maraming salamat sa inyo ha. Thank you ha. Thank you. Alright, so yun po yung ating update dito sa bayan po ng Malabon Fish Market sa latagan po dito sa area kung saan ay tinutumok din ng ating mga kababayan. So shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa mga kakilala natin no na mga vlogger, Tony Vlog, shout out. Bornox TV, shout out. Nerd TV Vlog, shout out. Randy Conan, shout out sa iyo. Salamat sa pagsubaybay sa mga vlog ko dito sa bayan ng Malabon Fish Market. So hanggang dito lang po muli si Boss Lando Explorer. Enjoy yung visit po sa ating lahat. God bless po and bye bye.